Yes. Eto na. Tell me the truth. Oh. Gaano nyo kamahal ang inyong trabaho? Love na love. Love na love na love. Diba? Love na love. Kasi willing gumising ng umaga, lahat gagawin para sa trabaho. Oo. Kahit Totoo walang naman, tuwa. di ba? Yes, mahal na mahal namin ng trabaho. Kaya Kasi naman, we're grateful. thankful and grateful tayo dito sa ating work. Tumpak dapat lang. Pero unfortunately, hindi lahat ng tao parang tayo. Oo. 'Di ba? Merong mga taong problematic talaga sa kanilang trabaho dahil sa pagiging toxic nito. At ano nga ba? Ang mga signs na toxic na ang inyong pinagtatrabahuhan. Mga kada, let's watch this. Ang pagkakaroon ng masaya at maayos na working environment ay mahalaga para maging mas productive ang mga empleyado. Pero paano kung ang sitwasyon at kondisyon sa lugar na pinagtatrabahuhan ng manggagawa ay hindi nakaaya-aya? Tulad na lang ng pagkakaroon ng feeling na kahit anong sipag ang gawin ng empleyado ay hindi siya na-appreciate ng management. Yung mga pagkakataon na mas napapansin at napopromote ang mga baguhan at hindi yung mga matagal nang naninilbihan sa kumpanya. Dagdag din sa iisipin ng employee ang dagdag na trabaho at responsibilidad na binibigay sa kanya. Lalo na't hindi talaga ito kasama sa kanyang job description. Underpaid na nga, overloaded pa sa trabaho. Pabigat din sa kalooban ng manggagawa ang mga mabilis na turnover ng mga tao dahil walang makatagal sa hindi magandang pamamalakad ng kanilang amo. Ang mga nabanggit ay iilan lang sa mga senyales na ang lugar na pinagtatrabahuhan ay toxic na. Usapang signs na toxic na ang workplace ngayong umaga, dito lang sa Share KU. Kaya naman ngayong araw ay pag-uusapan natin ang signs na toxic na po ang isang workplace. At pag-uusapan din po natin kung anong pwedeng gawin para makontra natin yung mga signs na at mawala rin po ang pagka-toxic ng yung workplace. Lahat po ng yan pag-uusapan natin ngayon sa Share KU. Okay. Unang-una, yung nakita natin doon sa video, napakinggan natin. Ito din yung tinatawag na unfair promotions. Ito daw yung kapag yung mga less qualified na employees ang napopromote habang yung mas qualified, di umano na empleyado, ay hindi napopromote. Kumbaga, ang tawag daw po nila doon ay palakasan system. Yun yung basihan nila sa promotion at hindi sa trabaho itself. Parang may mga ganitong nabanggit dun sa intro sa VTR natin. Yung merong mahigit 10 years na siya sa trabaho niya, pero hindi pa rin siya napopromote. Ouch, masakit nga yun, no? At ang masakit pa doon, nauna pang napromote sa kanya yung mga baguhan. Nako. Yung mga, siguro sabihin natin ilang years pa lang, nagwo-work doon, promote agad. Kahit naman siguro ako sa sitwasyon ni 10 years, kahit ayaw mo mag-compare, magugulat ka. Lalo na pag nakikita mo yung work ethics, di ba, kung paano siya magtrabaho. True. Diba? Parang masasaktan ka doon. But at the end of the day, parang ang hirap din kasi sa gano'n na sitwasyon dahil ikaw ay empleyado. Yeah. But what would you do? Would you actually go up to your boss and ask your boss? Parang Yun ano nga yung eh. basis ng pagpo-promote ng isang taong mas baguhan sa'yo? 'Di ba? Kasi sometimes, you know, when I talk to somebody who's not an employee, who instead is an employer, magugulat ka kasi si Steve, boss of his own company. So when I ask him, maiiba yung perspective. Oo. So siguro in such a situation, it would be nice to communicate this to your employer or your boss para malaman natin ano ba talaga yung naging basehan. True. Tama naman din. Naisip ko tuloy kasi nag-corporate lang ako for
3 months. So, hindi ko talaga siya na-experience ng matagal. Doon ako sa marketing side Tapos hindi ko siya na-experience tulad na na-experience ng ating Ng 10 isang years. Kada. And of course, if you feel like you're the aggrieved party, everything to you looks unfair. Yes. Diba? Kaya magandang malaman, ano ba yung naging basihan dito? Pag Correct. ganun kaya, halimbawa tayo ay employer, tapos may nagsulat sa atin ng letter na asking for that, tayo ba ay sasama ng loob sa tingin nyo? Kung tayo ay sa posisyon ikaw ng yung boss, employer, no? tayo Oo. ang boss. Tapos nagsulat si empleyado, ano po ba yung basihan, ganyan. Tayo ba ay sasama ng loob? Ano to formal letter, hindi siya verbal. Kung sasama yung ng Loob. Ni loob ng boss. boss, Oo. I think it's all in the delivery din Yeah, Dapat totoo naman. dapat respectful, The way very you write it professional. Oo, para in that way, you also know what steps you can take to improve or what your shortcomings were. Baka naman, kung saan magaling si baguhan, dun ka naman nagfe-fail. Or dun yung shortcomings or limitations mo. So, di ba, parang before you start to make tampo, or bago ka magsentimiento, at kung ano-anong mga conclusions Before you take yung it ipo-form personally. mo, mag-communicate muna. Tama. Dialoguing Parang is relasyon lang important. yun. Sa tingin nyo, okay ba yun? Yung magsisend na lang ng formal letter? I think, okay naman din. What do you Ako, Sino Ems, magsisend ng formal letter? Si employee. Si employee. Ako nga Oo, mas gusto ko asking. In face-to-face. person. Kapag nag-meeting. Oo. Pero paano kapag hindi naman nila nakikita? Halimbawa, sa BPO company, may mga ganun ba? Baka Diba, hindi nila pa-HR lagi ka nakikita. and all. Kasi you don't really get to talk straight up to your boss. So maybe, HR. sometimes diba, dadaan pa yan sa HR. So maybe, self-awareness is also very important. Katulad ng sabi ni Pia na parang, sige, tingnan natin kung anong ginagawa nito na na-promote. Bakit kaya? Bago tayo ring mag-react. Tama. Hindi porket matagal ka na Oo. doon, mas marami kang kontribusyon. Kasi It's not minsan about habang the- tumatagal, Quantity. lalong tinatamad. Oo, Di ba? totoo. Yung may mga bagong Correct. sibol na talagang full of energy. Will do anything talaga. It's not about the quantity. It's the The quality. quality. Kaya let's move on Tama. to our second. Kasi hindi about... hindi paramihan ng comment ito. Tama, mag-move on na nga tayo. Kaya moving on, itong second sign, no recognition. Or ito yung mga pagkakataon kung saan ang efforts na binibigay mo sa trabaho, it gets ignored or hindi nabibigyan ng recognition. It's almost like the promotion as well, no? Pero it's more on like, talagang lagi mayroon silang napapansing na may ginawa kang maganda, di ba? Or may nagawa kang maganda. And worse, ang gawa mo, kiniklaim ng iba as if sila po ang gumawa as their own. May ganito rin ba nabanggit yung mga kada natin na feeling niya kahit mag-exert siya ng 100% effort niya sa work niya, hindi pa rin po ito na-appreciate ng kumpanya at hindi rin nila naririnig na they are being appreciated, diba? Which is, I think it's important. Actually, this one, for me, it's more on like, ako kasi I like telling people kung saan sila magaling. Like, I like complimenting them as a form of like, Oo nga. diba? Para, But you're a good boss. And some I hope some so. bosses are really not Like that. not Vocal. verbal. Oo. Hindi sila vocal sa mga Correct. ganyan. Correct. In their opinion, you're just doing what you're We're being supposed paid to do. Oo, correct. Diba? Bakit hihingin mo mayat maya yung validation ng boss mo? totoo naman. We do not seek validation from man. Mm-hmm. So if your boss, your human boss doesn't appreciate it, you know who else will. And- Next! Third sign, no transparency. Lahat ng nangyayari sa workplace ay halos walang nakakaalam. Nagkakagulatan na lang sa mga nangyayari. Halimbawa, biglang may bagong boss na o kaya ay may biglaang termination. Teka lang. Depende rin kasi kung ano yung yung position mo sa kumpanya. Hindi naman lahat ng bagay ay pinapalam sa lahat ng tao. Tama. Diba? Tama. Kaya nga merong executive May department, hangganan. merong management, Correct. 'di ba? Hindi naman lahat kailangan malaman mo. Siguro yung mga importanteng bagay lang din talaga. or things that will concern you. Totoo. And your work. Oo. Yeah. Meron ba kayong karagdagan doon? Copy and paste Short sa but lahat ng sweet. sinabi ni Mama Pia. But sweet. Pero
Pero siguro kapag sa mga ganung bagay na rules and regulations, yan yung kailangan talaga na dapat alam ng lahat. Kasi baka mamaya meron ng ginagawa yung isang empleyado na hindi niya alam na bawal na pala to, na hindi dapat ginagawa. Pero I think, lahat At saka naman, ano yun, sometimes kasi like a piece of information will cause panic in the company. Totoo naman. If they know it, 'di ba? Kaya at the onset, syempre yung executive muna, yung mga nandun sa executive committee muna yung mag-uusap-usap. Mga decision makers first. Para masolusyonan yung problema bago pa to kumalat at mag-cause ng panic. True yan, Yes. true yan. Diba? Oo. So, ano lang, need to know basis. Yep. right? Next. Next sign, fear culture. Ang pagbibigay ng opinion ay hindi ina-encourage. Natatakot ang mga empleyado na magsabi ng kanilang saloobin, kaya sinasarili na lang nila ang kanilang mga gustong sabihin. May ganito ring nabanggit po sa intro VTR kanina, yung takot magsalita ang mga empleyado. Ang dapat dyan maging open ang management nila sa gustong sabihin ng kanilang employees. 'Di ba? Malay nila, meron, depende kasi yan sa management kung Correct. open ba, 'di ba? Pero sabi nga nila, a good leader is also a good listener. So, I think naman may mga ganun ba? May mga naka-experience ba dito nagtrabaho tapos may mga ganyan na na-experience? Parang Sana hindi sila walang fear. pinapakinggan. Oo nga eh, Diba? walang Walang fear. fear Oo. to Sa isang express. workplace. Oo, to express what you're thinking. We're or free how you're instead of feeling. fear. Free, but we know our limitation. Oo. Yung hindi naman bastos Oo. yung pagkasabi. Oo, totoo. May respeto pa rin. Meron ba? Meron, Yun, meron pwede mag-share. May mga ganon, may takot mag-share. Wait lang, hihiram tayo ng microphone para marinig natin yan. Fear culture. Si Kirby. Hi, Kirby. Hello po. Kirby, anong work? Wait, pwede pa, baka magamali po sa, can you repeat the question lang? Ayun, Oo. fear culture, itong ating fourth sign. Yung pagbibigay ng opinion ay hindi in-encourage dun sa workplace. Yes, it depends din kasi because some of the opinions, lalo na since I handle staff kasi. So, Anong work ito, Kirby? Ano po siya, Sa BPO ba to? hindi po. Ano po, food manufacturing po. I handle kasi yung mga office staff namin. And syempre, yung opinion on work culture and how they perform, they don't really share. I mean, like if they share, you know, it's different opinion eh. So, a lot of times, they fight. And, yeah, and it tends to be very, paano ba to? It's like, you're walking on eggshells sa You workplace. think, Kirby, that ang pag-share nila may filter? Oh, meron. Di ba? Yes, meron. Pero, syempre, respeto pa rin sa trabaho. Yeah. It's more of like, alam mo yung magkaka-away, kaka-disagreement, but in the end of the day, they would apologize. Kasi, syempre, ano pa rin matagal na silang magkasama So parang, alam mo yun, parang family na rin. Yeah. Family fight, Yeah. they fix. True. And they work together pa rin. So, ganun Thank you, po. Kirby. Thank you, Kirby, for for sharing. your Insight. contribution. Yes. And ito naman, fifth sign, high turnover. Patuloy ang pagre-resign po ng mga tao at walang nagtatagal sa kumpanya. Wala tuloy continuity po ang trabaho kapag laging may umaalis or nawawala. Isa din po yan ng mga signs na toxic po ang environment daw, sabi ng ibang kada natin. Minsan kasi nga talaga, hindi mo mahanap yung perfect para doon sa position na yan. So, napapalitan siya lagi. Pero sometimes, I guess siguro, people also have other plans. What is the reason kung Diba? bakit sila Yeah. umaalis? We need to know first, diba? Kung bakit nangyayari Hindi yun. porket nangyayari yun it's automatically a toxic workplace. Yes, it doesn't mean. Baka iba naman yung values nila sa values mo. Oh, hindi Or nagmamatch. yung why nila sa why mo. Or, Right? Alright, the meron purpose. silang better offer elsewhere where they can go and then they will flourish. But and that then maybe doesn't that's the point. mean that where you are is It's not good for you, Oo. diba? So, kanya-kanya yan. Kanya-kanya talaga. Sixth sign, unfair workload. Ang mga empleyado ay constantly overloaded with work
kahit nga hindi na nila trabaho ay pinapagawa sa kanila. Nawawala tuloy ang focus nila sa talagang kailangan nilang trabahuhin. Kaya ang resulta, bababa ang kalidad ng trabaho. Tandaan, kapag sobra-sobra daw ang trabaho, mas madaling mapagod ang empleyado na magiging dahilan para bumaba ang pagiging productive nila. Depende. I think that's a good opening for you to ask for a raise. Oh, yeah. Yun na lang tignan natin. Oo nga. Di ba? If Kapag you're- nakikita naman. If you're functioning to different positions na, baka pwede naman, boss. Increase naman dyan. Correct. Oo. Nagpakitang gilas ka naman, di ba? Can I be rewarded for my pagpapakitang gilas? Where is the reward system? Kaya mga kada, ilan lang po yan sa mga signs na kailangan yung malaman with regard to the workplace. Just I think examine all possibilities at po ng perspectives sa buhay ngayon. Mahirap talaga humanap ng trabahong fulfilling sa Totoo. iyo personally, fulfilling sa iyong career na gustong tahakin, and also well-paying at the same time. Kaya before you do any rash and major decisions, pagprayan nyo po muna yan because ultimately, work is a blessing. Yeah. 'Di ba? And then always ask for guidance kung saan ka talaga nararapat. Yes. Don't take things personally. Tama. Kasi work, Minsan, it's work. work lang yan. It's all about work, hindi ba? At baka minsan kapag iniisip nating toxic, hindi naman yan toxic sa atin. Baka ano lang yun, mga signs lang na for our growth. Di ba? Minsan may mga lessons yan na tinuturo sa atin. Baka, yun nga, kailangan natin mag-isip-isip muna. Di ba? Bago tayo magdesisyon ng agaran, isip-isip muna at ipag-pray muna yan. Dahil minsan po, ang hirap maghanap ng trabaho. Pero dapat, sabi nga, healthy kayo buo, holistically, di ba? correct. Mentally, physically, kapag yan ay may iba na, napaprioritize na yung physical health nyo, mental health nyo, yun, mag-isip-isip at mag-pray. And make sure na buo ka rin kapag dumating ka sa trabaho mo. Hindi yung parang may problema ka, Sa may inisip bahay, ka, no? dinala mo pa sa trabaho. So make sure that ikaw rin, wala kang dinadalang toxicity sa inyong workplace. So wag paghihinayang ang trabaho kung toxic naman po, ang feeling nyo po ay toxic ang workplace nyo. Practice din natin ng reality check. At marami pa dyan mas magiging productive at useful ka bilang empleyado. Malay nyo naman, may makahanap pa kayo ng isang pwesto na talagang fulfilling sa inyo, di ba? Mga Kanet 25, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!